Miss or Balita. Mapasalamaton si Department of Agrarian Reform Condar Secretary Conrado M. Estrella III sa pagpamuno ni Governor Juliet Uy sa lalawigan sa Misamis Oriental. Kinihuman gisiguro ni Governor Uy nga makabenepisyo ang mga mag-uuma sa Misamis Oriental sa pagpangapod-apod sa DAR og mga titulo sa yuta ug Certificates of Condonation and Release of Mortgage kon Kokrom sa Rehiyon 10. Sa kinatibuk-an, mukabat sa dulan 10,000 ka mga agrarian reform beneficiaries kon ARB ang nakabenepisyo ni ini nga nagikan sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Camiguin ug Lanao del Norte. Personal nga gitunol ni Secretary Estrella ang mga certificate uban nila ni Miss or Governor Juliet Uy, Bukidnon Governor Rogelio Neil Roque ug ubang mga opisyales sa DAR. Mga kababayan na nakatanggap ng lupa sa gobyerno, mahalin natin itong lupang ito. Ito ang magbibigay sa atin ng magandang pag-asa, ng magandang kinabukasan, lalo na para sa ating mga anak at para sa ating mga apo. Kami ay nagpapasalamat kay Governor Juliet Uy sapagkat sumusuporta yan sa amin. Kaya sinusuportahan din namin siya. Kasi ang gusto ni Governor Juliet Uy ay is to bring government closer to the people. Gusto niyang ilapit ang pamahalaan sa mga magsasaka. At yan ang priority niya actually. Katulad din ng priority namin, yung food security. Basta you can never go wrong with Governor Juliet Uy. That's one thing for sure. Yeah. Maasahan natin yan. Kinumdumang hugot ang pagpatuman ni Governor Juliet Uy sa paghatag hibugaton sa sektor sa agrikultura subay sa bangon strategic agenda aron mapalambo ang kinabuhi sa mga mag-uuma nga maoy usa sa mga pundasyon sa malambuon nga ekonomiya labi na sa Misamis Oriental. Alang sa tinuuray nga kababuhan, ako si Nephilim Diaz, Bangon, Miss Or.